Hello guys, magre-react tayo sa sa music ni Makagago, Chewing Gum. Production by Madblow Music. Okay, papakinggan natin tong music na to at let's see kung anong laman. So ito na nga guys, papakinggan natin yung music ni MG. Chewing Gum. Yeah, Madblow Music. Kung hindi mo ako binato, edi sana Bato pa more. Yan tuloy. Ayan tuloy. Ayan tuloy. Lumabas. Paawal mo. Tangina mo, deserve mo to. Deserve mo to. Yeah. Legendary MG. Chewing Yeah. gum, binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. May asawa ka pa sana kung di binato chewing gum. Hoy Badger, alam na ng lahat, liit ng titi mo. At least naman ngayon panindigan mo ang asawa mo. Lugmok na lugmok, maawa ka sa asawa mo. Hindi yung masiniingatan mo, pangkasikatan mo. Depres kabit mo dahil sa videong umuungon. Maawa sa matlaas, ibibigyan siyang tugon. Tony, kabit ka na, pokpok ka pa, babae pa man din anak mo, mahiya-hiya ka. Sa anak mo ngayon, kabit na ang matapang. Yes, parang si Mishka, kalimat maglasa. Kalimutan mo na yan, sige-sige maglibang. Diyos sobrang nagpahibang sa pokpok-pukibang-bang. Si Badger, yung lalaking babaero. Sinungaling pa sa chismosong barber. May asawa na't lahat, pinagpalit mo pa. Badger, let the air ka di na babalik pa. Chewing gum, binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. May asawa ka pa sana kung di binato chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. May asawa ka pa sana kung di binato chewing gum. Si Snapchat, gaya mo ako. Lagyan ng palda, poste, tatalo nito. Badger, kating-kati na ba yung jutes mo? Parang no strills mo sa kakashabu mo. Badger, diamando pa rin ang vow mo. Pakita sa lahat pagiging babaero mo. Maging aralito sa mga nakikinig. Walang sikat-sikat pag ako na duminig. Ang mga pangyayari kay King Badger. Binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. Yeah. Chewing gum, binato ng chewing gum. May asawa ka pa sana kung di binato chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. Chewing gum, binato ng chewing gum. May asawa ka pa sana kung di binato May asawa chewing ka sana gum. kung di mo ako binato ng chewing gum. MG. Ikaw. Madblow Music. Bali akong kamot. Madblow Music. Oh, dito na muna kasi ginugulo ako na review na lang natin. Kaya ngayon. Yeah. Ikaw ba? So, yun na nga yung kanta ni MG. Chewing gum. Sige. So, kung di binato ni King Badger si MG ng chewing gum, di magugulo ang buhay, di lalabas yung baho ni Mama! King Badger. So, malupit, mangas. MG from the most hated person in social media to most beloved person right now. So alam natin ngayon si MG is malakang puso, tarantadong makagago, pero sobrang bait na Mark Jason. Sobrang bait na Mark Jason. So guys, magkaiba talaga si MG. Si MG na trolling guy, si Mark Jason naman is yung pinaka pinaka mapusong gago kung tawagin.
si Mark Jason. Tuloy mo lang yung tulong sa mga charity, more views, more subscriber to come, kasi yung mga kinikita niya in YouTube, tinutulong niya lahat sa charity. So the more views, the more people na sumusuporta kay MG, the more people yung sumusuporta sa charity. And yan yung pinaka gusto kong mangyari, makatulong sa ibang tao na sobrang nangangailangan ng tulong. So we love MG, we love Mark Jason. The more you troll, the more the more na yung tao, alam mo na, basta alam mo na yan, kung troll ni Makagago tsaka puso ni Mark Jason, Makagago Mark Jason, Makagago Mark Gago. Di, joke lang guys. Kung gusto nyo kalabanin si MG, siguraduhin nyo na wala kayong issue, wala kayong baho from the behind. Kasi kahit ano yung kahit ano pa yung tinatago mo, lalabas at lalabas yan. Pag si MG na yung kinalaban mo, wag yung tapatin sa MG, madaming connection yan, madami yung tao na pwedeng bayadin pa na. Saka one salute to you, bro. We love you, kahombre. One of your supporter here. This is my reaction of your music, and goodbye.